Tabang bilyong-bilyong pesos sing makalele para king pamanalakad na rin classroom, libu-libong estudyante balaw sa magsiksikan kareng classroom, uli ning mabagal la implementasyon ng proyekto. Iti, ing meging sentro king hearing ng Senate Committee on Basic Education, apamuntukan ng Senator Bam Aquino kay batlinwal reng issue ning mabagal la rollout, substandard na construction at kakulangan king transparency da ring classroom construction program ng gobyerno. Ang tunay na sukatan ng tagumpay ay hindi kung magkano ang nailaan. Ang tunay na sukatan ay kung gaano karaming silid-aralan ang naitayo at gaano kabilis ito na pakinabangan ng ating mga estudyante. Dahil kada araw na naantala ang pagpapatayo ng classroom, may batang patuloy na nagsisiksikan sa silid-aralan. King hearing, pepasyag na 18 kareng 103 classroom ing mitalakad, maniba 2013 hanggang 2025 king Kasiglahan Village Elementary School at National High School king Montalban Rizal. Akinonde na, kaibat dineklarang delikado pilang banwa pamu ing milalabas maniba niyang mitalakad lareti. Mas marano niya iti kesa king tinakdang 15-year structural warranty. Uli ning kakulangan king safe a classroom, marakala estudyante ing magsiksikan kareng classroom at aliwa pa lulub maranon bang makatuki mo king shifting schedule. Kada linggong naantala ito, may guro na patuloy na nagtuturo sa 2 o 3 na shift. Kada buwang hindi natin na ipapatayo ang mga classroom na ito, patuloy nating ipinapasa ang bigat ng problemang ito sa mga estudyante. Lalam na ning 1.34 trillion education budget ngayong 2026 at yuking 67 billion pesos sing sinadya para king target amigita 20,000 ba yung classroom. Makanyan man sinabi dareng opisyal na may tenggay ng implementasyon uli ning mabagal pa magproseso dareng Memorandum of Agreement o MOA issue king land titles, geotechnical soil investigation king migita 1,600 na target king pamikasundo dareng LGU 258 pamu ing mayari. Kung may kailangang alisin na mga problema at bottleneck, alisin po natin. At kung may kailangang pabilisin na proseso, pabilisin po natin. Dahil ang pondo ng taong bayan ay nailaan para tugunan ang pangangailangan ng taong bayan. Report na naman ng DepEd na midake nala reng 49.8 billion pesos para karing niyayaluang procurement at infrastructure projects. King hearing, inyawad mo naman na magpalwaling DepEd transparent at a verified master list na rin benepisyaryo na rin eskwela at LGU pang-apabilis in coordination at impamangamit pondo. Kapag hindi ho natin na ipakita na kaya nating gamitin ng maayos at mabilis ang pondong nakalaan para sa classroom, kami po ay natatakot na baka mabawasan ng pondo para po sa susunod na taon. Inaproban niya naman ng committee ang pamangamit tax declaration bilang alternatibong dokumento king validation da rin project sites nung alapang malinis sa titulo ng Gabon. Magbalabalaos naman ng monitoring ng technical working group bang apabilis ng pamagpatupad ng classroom program bayo yapisabyan ng 2027 national budget. Habulin natin ang target, mag-double time tayo. Ang laban po natin ay hindi lamang para magtayo ng gusali. Ang laban ho natin ay para mabigyan ng disenteng lugar ang bawat batang Pilipino upang matuto, mangarap at magkaroon ng tsansa para sa isang mas magandang kinabukasan. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga Balitang Tutuking Balen, Susuyo.